welcome back again to my channel, and for today's video gagawa tayo ng simple makeup tutorial. Okay. So mga gagamitin natin ay cushion, pressed powder, blush on, ang kilay, eyeshadow, and lipstick. Simple makeup tutorial. Okay. So, unahin na natin. Maglagay na tayo ng cushion. Alam niyo ba guys na itong cushion ko na to, ubos na talaga yung totoong laman nito. Yung Avon True Essence Liquid Foundation na pinakita ko sa inyo sa last video ko, mga unused makeups ko, yun lang yung nilagay ko dito para meron siyang parang yun yung ginagawa kong refill ito. Kita niya kumikintab siya, makintab yung effect nitong yung finish niya, and medyo oily. Pero bakit natin nilalagyan ito? Para ma-moisturize yung mukha natin. Ito yun. Diba? Parang mas nagiging pink yung side na ito na nilalagyan kesa doon sa hindi pa nilalagyan. Pwede nyo itong gamitin kung gusto nyo nasatan yung finish. Pwede rin naman na papatungan nyo siya ng pressed powder kung gusto nyo matte finish. Pero ako gusto ko matte finish. So, papatungan natin ito ng pressed powder. Yung binili ko sa fashion. Kita nyo guys, mas maputi nyo dito. Nakakaputi. May kasama kasi itong buto tayo sa kanyang ingredients, sa kanyang formulation, kaya nakakaputi siya. At ang shade nito True Essence na nire-refill ko dito ay porcelain. Yeah. Tama ba yung pagka-pronounce ko? Porcelain o porcelain? Re-refillan ko na to ulit kasi wala na siyang laman. So yun, tapusin lang natin yung paglalagay, bilis-bilisan natin. Total simple makeup lang naman to. Tapos papatungan na natin siya ng pressed powder maya. So yan, pat. Lagyan lang natin hanggang sa magpantay lahat. By the way, nabili ko nga pala itong IOP e-cushion sa Facebook, and ang dami niyang kasamang refill. Meron tong kasamang refill, hindi ko pa yung nagagamit. Wala lang, tinatamad lang ako. Pero maganda talaga siya. Nakaputi yung mukha, nakakakinis. And guys, alam niyo, pag ako nag-aayos, hindi ko talaga sinasama yung leeg ko. Puro mukha lang. Hindi siya nagpapantay. Pero okay lang, ginagawa ko, nilalagyan ko lang ng pandaya. Pulbo lang dyan sa leeg. Oo. Wala lang. Ayoko lang kasi malagkitin yung leeg ko. Kaya pulbo lang. Okay. Next. Kita nyo ba yung finish, guys? Ang puti-puti, di ba? And ang kinis. Ang puti, ang kinis. Kaya lang sigurado pag lumabas ka, pansin na pansin yung mukha mo kasi yung puti. Okay.
na natin lagyan ng cushion yung mukha natin. Ngayon, isunod na natin ang ating press powder para maging matte siya. Masyado kasi siyang mahintab sa mukha and parang ang oily ng labas, kaya ang gagawin natin, patungan natin siya ng press powder para hindi siya masyadong maputi at hindi siya masyadong makintab. Sira na yung sponge ko. Nakita nyo, diba? Yung sa part na nilalagyan natin ng powder, matte na siya. And yung sa wala pa, medyo makintab. Hindi pa siguro masyadong kita ito ngayon. Pero pagkatapos papakita ko sa inyo yung finish look natin. Naubusan na kasi ng battery yung selfie ring light ko, yung maliit lang, kaya dumilim tayo. Today is Sunday, so tamang tama lang na mag-ayos ako kahit papano pagpunta namin mamaya sa simbahan. Okay, next na natin yung ating pangkilay. Medyo mahapdi yung mata ko ngayon dahil sa ginamit nating cushion, yung Avon True Essence, kasi ngayon may kasamang glutathione. So pag nalapit yung glutathione sa mata mo, medyo mahapdi talaga. Merong mahapding effect sa mata. Medyo mahapdi dito. Medyo naluluha yung mata ko dito. Okay. Natapos na natin yung kilay ko and hindi na natin masyadong aayusin kasi it's just a simple makeup tutorial lang naman, so hindi na natin masyadong gagandahan. So ang makeup look na ito ay parang makeup look pagpupuntang simbahan. Okay, next tapos na tayo sa cushion, sa press powder, sa kilay. Naglagay tayo ng onting eyeshadow sa ating mga mata para magkaroon naman ng buhay ng konti. So, pili lang tayo ng isang color kasi simple makeup tutorial lang naman ito. So, yun. Pili na lang tayo itong pink. Yeah, pink one lang. And then, we will apply it very, very lightly. Very, very light. Para lang kahit paano may kulay yung mga mata. Ayan lang. Ganyan lang, and may eyeshadow ka na. Medyo naluluha yung mata ko dito. Ang hapdi talaga yung glutathione. Pag merong glutathione na nakahalo sa ingredient ng product mo, talagang medyo mahapdi sa mata at nakakaluha. Kita nyo kahit pa paano meron ng kulay ating sinisipon ako. Naluluha kasi yung mata ko eh. So yan guys, tapos na tayo sa eyeshadow. And proceed na tayo sa ating blush on. This blush is from Focallure. Yung una kong nabili sa Focallure. So yun. Nailagay ko sa ibang lagayan yung blush brush ko, kaya gamitin na lang natin tong
sponge. And mag-a-apply lang tayo ng onte. Hindi rin ako masyadong ma-blush o na type mag-makeup, so pwede na yung ganyan. And then last is ang ating lipstick. Gamitin natin itong aking Silky Girl Pink lipstick. Gagawin natin ay simple makeup look. So, pwede na yung mga ganitong light shade lang ng lipstick. Ayan. So, ganun lang guys. Wala nang contour, wala nang mascara or eyeliner. Pwede rin tayong magdagdag pa ng eyeliner sa mata natin kung gusto natin, pero ako siguro ngayon hindi na muna. So ito lang yung ating simple makeup tutorial. So yan lang. Cushion, parang moisturize yung face mo, press powder para hindi ka mag-oily, pang kilay, isang shade lang ng eyeshadow, and then blush pa pala, and lipstick. So guys, this is our final look, our simple makeup tutorial or makeup pag magsisimba. Diba? Simple lang, pero parang ang bonggang-bongga na rin. Ayusin lang natin yung buhok natin and we're ready to go. Tada! Ilugay ko lang yung buhok ko. And ready na yung look natin para magsimba. Diba? Ganun lang kasimple guys. Ganun lang kadali at kabilis mag-makeup. Kapag tinanong ka kung kailangan ba sa buhay natin or mahalaga ba ang makeup, of course, mahalaga ang makeup. Hindi naman yan maiimbento kung wala yung tulong sa mga buhay natin, lalo na sa mga kababaihan. Lalo na kapag meron tayong mga okasyon na kailangan puntahan, halimbawa JS, graduation, binyag, kasal, meeting, press con, ano pa ba? Mga okasyon na kailangan na mag-ayos ka. Mahalaga na mayroon ka ring alam sa pag-makeup para maayos mo rin yung sarili mo. And maganda na meron kang kaalaman sa pag-makeup kasi hindi naman sa necessity yung pag-makeup, pero yun nga, meron mga circumstances or situation, magkakataon na kailangan nakaayos ka. Kung wala kang pang parlor, hindi ka mamamroblema kasi makeup is a skill. It's also a talent. Kakatulong sa'yo, sa sarili mo, na marunong kang mag-ayos. Diba? Kapag gusto mo na maganda ka, hindi ka may problema na hindi ako marunong mag-makeup, paano ko ayusin yung sarili ko. And ako, natuto lang ako mag-makeup sa sarili ko. Ako lang mag-isa. Kahit yung pag-aahit ko ng kilay, gamit ang blade, ako lang din yun. Ako lang mag-isa. Bakit? Bakit ako natuto? Paano ako natuto? Simple lang, kasi gusto ko. Gusto ko yung gawin. Gusto ko mapaganda yung sarili ko. Gusto ko may express yung sarili ko sa pag-makeup. So yun lang guys. This is our final look with our simple makeup tutorial or makeup pang simba.
again for watching and see